hapon na naman guys, kailangan kong palabasin yung mga tupa para kumain sa field. Yan, punta natin. Puntaan natin, i-open natin yung tirahan nila para lumabas sila. Ayan na, maingay na sila. Gutom na, gutom na. Ayan. Palabasin natin. Ayan na, dadalhin ko sila sa piskarya, tapos doon sa field. Kahit isang oras lang tayo doon, pabalikin ko din agad sila. Labas na! Labas! Na! Ito, dito na tayo sa fish pan. Dito sila kakain, tapos papalabasin ko kamaya sila. Doon, papuntahin ko sila doon. Hayaan ko muna sila dyan. Kasi gusto nilang puntahan. Wala nang tubig guys yung fish pan namin na isa. Yan. Wala nang ulan. Yan, kawawa na yung fish pan namin. Sana okay na yung ginawang tubig para mapalitan na yung tubig ng fish pan. Yan, lumabas na sila guys. Pupunta na sa kabila. Yun. Lumabas na sila. Okay. Itong nawawalang limang to, si mama, hanapin nila yung kasama nila. Yun, na sila doon. Tingnan natin dito sa kabila. Malamang nandun na naman sila sa field dyan sa kabila. Yan, nandyan na sila. Yan guys, isang oras ko lang sila papasulan dito. Sigurado pupunta na naman sila doon sa kangkungan doon. Mahirap sa tupa pag di mo binantayan. Pag open field, takbo ng takbo. Yan, mahirap din itong trabahong to guys. Dito tayo. Doon na sila, medyo malayo na. Ayun. Doon na sila, malayo na. Puntahan natin. Medyo may araw pa guys. Yan oh. May araw pa. Tumatama pa sa mukha ko. May baka din dito. Pero hindi sa atin tong baka. Ganito lang ang buhay natin dito, paulit-ulit. Pakain ng manok, pakain ng pato,
pakain ng yan, tupa, mga aso, dilig ng halaman. Yan yung araw-araw na routine natin. Ano sila? Shoutout naman kayo kaibigan sa mga viewers natin dyan. Mga tupa natin, shoutout kayo sa mga viewers natin. Yan na sila guys, kain sila. Maganda sa tupa, hindi siya masyadong sakitin. Hindi tulad ng kambing. Pag tag-ulang ng kambing, yan, marami nakakasakit. Itong tupa hindi. Pero syempre pag malakas ulan, kailangan nasa loob ng tahanan o tirahan nila. Yan. Kapag tag-ulan naman, kumukuha kami ng damo para pakain sa kanila. Kung hindi, papakainin namin yun ng darak saka feeds. Yan, mga mabuti lang mais, palay. Siya nga pala guys, napapansin nyo yung tenga ng tupa. Meron siyang parang earring. Yung tag na tinatawag, name tags or number tags, same lang yan. Kaya meron yan, ganyan nilalagyan namin sa mga tupa. Kasi sa government natin dito sa Pilipinas, meron silang insurance para sa mga animals. Yan. Meron insurance yan. Na kung saan, kung meron kang tupang 25, maximum of 25 heads na merong name tag, pwede mo silang picturean, pa-insured mo sa PCIC. Libre po yun guys. Yan, kapag may nagkasakit na matay, babayaran ng government yan. Wala kang babayaran dun sa insurance. Kaya maganda kayo mag-alaga dito sa Pilipinas ng mga ganitong hayop. Time check guys, 6:15 PM. Yan. Medyo dinadala ko na sila doon kasi doon kami uwi. Yan, papunta na sila doon. Itong mga tupa, alam din nila kung saan sila dadaan. Kaso, 2 beses ko palang nilagay dito, sa field dito. Dito sa field na to. Kaya, minsan, hindi pa nila alam yung dadaanan nila. Pero pag nag-guide na nung isa kung saan sila papasok, alam na nila lahat. 21 po lahat to. Yung tupa na 21. Mukhang 4 yata dyan na babae yung buntis. Yan, medyo dumidilim na dito. Five minutes pa. Pakainin ko pa dito sila. 5 minutes. Pauwiin ko na sila. Dito na tayo malapit sa fish pond. Yan yung fish pond yun doon. Dito sila dadaan. Yan sila dadaan. Kanina ko pa sana idala dito kaso mainit. Mahirap na, baka meron sa kanilang ano yan, ano man Tagalog nung masdo, yung mapapasma, ang ganun. Uwiin natin sila. Ang oras na. Huh! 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 Na, uwi. Uwi na. Ayan na guys, pauwi na sila. Kung pumasok na isa dyan, siguro, lahat na sila sama-sama na. Ayan na.
Pabalik na sila doon. Tingnan nyo guys. Kung saan pumasok yung isa, sasamahan nila yan. Na, uwi, uwi! Ha, uwi na, uwi! Ha? Ha? Yan, yung tatlo, papunta na rin. Yung kompleto sila, 21. Papunta na sila doon guys. Habulin natin. Dito ako dadaan. Kata ko dito. Yan na sila. Yan na. Dito sila dumaan guys. Yan. Yung daanan ng tubig. Dito sila lumulusot. Pero pag malakas ang ulan, tapos may tubig dito, hindi sila makakapunta doon. Wala silang daanan papunta doon. Yan, pauwi na tayo. Yung mantilim na rin. Pasok na, gabi na. Pasok. Pasok. Dito na tayo. Tulungan nila. Buka tayo pagkain nila para pumasok. Kahit konti lang. Ayan, papakainin ko sila mamayang 7. Kasi hindi pa masyado madilim pag 7. Para hindi sila maingay pag gabi. Para busog na busog sila. Don't forget to like, subscribe, and share my videos guys. This is Arklin Lau.